Yo, how is up everybody? It's your main man again, Ruben Glenn. And today, wala tayong gagawin. Holiday ngayon is the 4th of July. So, holiday sa US. And today, holiday din namin kasi US holiday yung sinusunod namin. And today, napag-isipan ko since wala naman akong gagawin. Oh, wait lang. Pinag-chat. Anyway, mag-FPV sessions, kami, drone sessions, camera chase. So, nag-charge na ako kapon kasi umulan. So, hindi natuloy. And, sige, ito na, ready na. I think, anong dadalhin ko? Ito lang, plus ito, micro. Magagamit namin to, for sure, kapag mabaga lang. And, ito, yan, yan. Dadalhin ko yan. 3, 2, 1, bye! Yo, how is up everybody? It's your main man again, PSPIPES. And today, flying session tayo ngayon. FPV chase sessions. And our subject for today is McRaider. And I think nandyan din si Wheelielicious. Hindi pa ako sure kasi ang original plan is kahapon sana kami mag Wheelie session sila while ako ay the drone chase, pero hindi natuloy kasi maulan. So ngayon on the spot matutuloy daw. I'm not sure kung nandyan din si Wheelielicious. Today kasi is a Monday, pero holiday namin kasi US holiday kami, 4th of July. 4th of July ngayon sa US, so holiday. And hopefully huwag sana umulan. So medyo madilim na dong part, pero yan. Lapit na tayo sa Baluarte de McRaider. Check muna natin, baka hindi naman natuloy. Gaso. Wala si Wheelielicious? Ha? Oo. So kakarating pala ni Wheelielicious na Ninja 400 ata. Waragid apo gagid taas. Sport bike. Sana all. Tayo set up tanim la.
Boom! So, nandito na tayo sa bahay. Biglang umulan kaya hindi na ako nakapag-outro, hindi ko na na-set up yung GoPro sa helmet kasi bigla na umulan. Ito na siya. Nire-render pa. So, render muna natin yung video. And so, ayun. So, like, comment, and subscribe and support Ilonggo Motovloggers. And click mo na rin yung notification bell para maging updated sa next videos ko. So, hanggang dito na lang. Until my next vlog. Bye!